Cute nito. Pandilig ng halaman. Ang daming tao. Oh, chopsticks. Ang mura lang. 49 pesos. Dami na. Ilang pairs na to. Christmas elf. Mura lang siya. 249. Hi guys, welcome back to my channel. For today's video, we are going to the biggest IKEA which is here in the Philippines. So tara, samahan niyo ako. So lakad muna tayo. IKEA is located here beside the SMX. So we are now here in IKEA Philippines at the Mall of Asia. Tayo ngayon sa IKEA. Dito naman yata pag bibili. Daming tao. Ang daming tao. Because today is a Saturday. So this is their showroom. It's been a while since the last time I was here. Oh, na yung mga ganda. Oh, may dining set. Ang ganda. So, they have here design concepts para sa bahay. Ano yung gusto nyo ilagay o ipaayos. Nice. Nice. Ganda ng lampshade. Kasi parang ito naman sa luwa. Ang ganda na setup dito. It's very cozy. Ang cute. Mayroong mini coffee table. Nice. Nice. Oh, ang ganda ng chair. Magkano to? Yung gusto ko yung pang outdoor. It's 11,999. Ano yan? Desk 899. Ang cute, oh. Shelf unit 1499. Mahal naman ito. Oh. 24,000. Pero maganda. Kaya lang, parang may mga items din sila na mura. Office setup. Coffee shop setup. Oh, yung mga capsules. Pero it's in monitor stand. Nagigets mo, yung parang sala set, ganun. Oh. Pero outdoor. Pero dapat ano, waterproof. Hindi pwedeng kumain. Pwede naman dapat.
two for only $2.99. $2.5 shelf unit for more. Oh, nice. Mga bedroom setup. Parang kailangan ko ng ano. Pwede ba ito pa kotse? Candy Candy pillow. So IKEA originated in Sweden in the 1940s and was founded by Ingvar Kamprad. Ano to? Oh, drill. $9.99 lang. Ito matutuwa yung mga meow. Oh. Oh, this is nice. So, market hall. Ano yun? Imbudo. Daming mga small items na mura. Happy shopping. Daming tao. Oh, chopsticks. Ang mura lang. 49 pesos. Dami na. Ilang pairs na to. So, nandito ngayon tayo sa mga kitchen items. Grabe, sarap mamili. Daming mura. Salad spinner, oh. $2.49. Yun. Bili tayo nito. Ice tray. Para sa kondo. $1.99 lang. Nice. $2.99. May $2.99. Kuha tayo ng basket. Para hindi mabigat. Ano mo kay mama kung meron siyang gustong bilhin? Yun. Oh, bakit yun? Wala naman ba? Ano pa ba? Nakakapagod din pala maglakad dito kasi ang laki talaga. Pero maaliw ka naman kasi marami kang makikita na pwede mong bilhin o magkakaroon ka ng idea kung ano yung mga pwede mong ilagay sa bahay. Marami, oh. Yun, oh, mga lamps. Ang gaganda. Mga aesthetic lamps. Nice. Oh, ang daming lamps. Candle lamps. Tamang-tama for pang Christmas. Ang cute nito. Pandilig ng halaman. Very aesthetic.
Kaya lang, it's $899. Ito rin. They have scented candles here. Christmas elf. Mura lang siya, $249. Magkano yung mas malaki? $699. Ito, a bigger one. May pang Christmas na. Christmas wreath. Ito, iba to ah. Merry Christmas! Dami ng Christmas decors. Nice. Vintage bottle. Yeah, may Christmas tree na sila. Kailangan mo nang bumili ng ganito para sa batulaw. Kala ba isa niya? Hindi yung totoo. Nario. Christmas ornaments. So, this is the end. So, we're going to pay now the items here at the counters. Yeah, nakapunta tayo sa IKEA. Thanks for being with me. Thanks for subscribing. See you on my next video. Bye!